3, 2, 1. Yan, good morning kaprobinsyano. Yan, today is February 20, 2022. Yan, kung saan may charity po tayo dyan sa Santa Barbara, Pangasinan. Yan, doon po tayo ngayon pupunta. Yan, hosted by Bad Boys. Yan, yan. Kita-kits mga kagulong, hintay pa namin yung mga ibang kasama namin. Yan, yan, kami ang Ampo Tilega Riders Club with ang inyo pong lingkod, ang DJ1 Probinsyano. Yeah. So stay tuned lang mga kapatid, kaprobinsyano. Yan. Update ko po kayo mamaya. Papunta na po kami mamaya. Yan. So stay tuned. Ingat po kayo. God bless. Fly high butterfly. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Gago! Paru-paru-chi, paru-paru-chi. What the fuck? Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Oh my god! Wow! Give it to me like I love you. Yan, good morning kaprobinsyano. Nandito na tayo ngayon sa venue ng charity dito po sa Santa Barbara, Pangasinan. Yan, with Ampo Tilega Riders Club. Ayan. With different riders. Yan. Yan, mamaya mag-uumpisa na rin po yung charity. So update ko po kayo mamaya at para makita nyo rin yung yung ating beneficiary. Yan. Stay tuned lang mga kaprobinsyano. Yan, okay kaprobinsyano. Yan, andito na tayo. Nag-uumpisa na po yung Ride for a Cause charity with hosted by Bad Boys. Yan. Yan, nandito po yung ating beneficiary. Yan. Okay guys, mga tropa natin, mga riders. Yan, ito
ito yung ating beneficiary, si Kuya. Kaya anong sakit mo, Kuya? Stroke. Stroke. Yan, stroke si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya? Rex Alvin. Rex Alvin. Yan, na-stroke po si Kuya. Siya po yung ating beneficiary ngayong araw. Hosted by Bad Boys po. Yan. Rex Alvin. Yan. Pagaling kayo, Kuya. Sana makakatagdag yung pambili mo ng gamot na ibibigay ng katulad pa nating mga riders. Yan. Kaya maraming salamat po sa lahat ng riders po na laging tumutulong sa ating mga kababayan na nangangailangan katulad ni Sir Rex. Ano masabi mo, Sir Rex? Maraming salamat sa lahat ng leaders.